Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix.